Magandang araw! Ako po si Isa at kasama ko ngayon po si Ma'am. Hello! Ano po gagawin natin? Magluluto tayo ngayon ng putahing kakaiba. Imbis na tortang talong, lalagyan natin to ng twist. Ano po ang mga ingredients? Ingredients: 3 pieces of fresh eggs, eggplants at least 6 pieces, cooking oil, breadcrumbs or all-purpose flour, 1 tablespoon of salt, black pepper powderized. Sa putahing ito, makakatipid tayo ng oras, pagod at salapi. Bukod sa masarap na, masustansya pa. Parang nakalimutan tayo ingredients. Yun. Ito oh. Wow! So yummy, hindi na tayo hindi na tayo nagkanin. Nice. Parang octopus. Kaya nga, ginawa na namin octopus. I will inggit my mother.